Hello guys! For today's vlog, mag-unboxing ako ng pinadala sa amin fresh from US! So, di ba nakaka-happy? So, bago ako magsisimula, magpapasalamat muna ako sa nag-iisang Ate Dinty sa pagpapadala sa amin ng LBC box na may mga imported goods. So, thank you so much Ate Dinty! So, let's unbox! So, ayan guys, bukas na siya kasi kanina, since nakapangalan to sa mother-in-law ko, siya nag-open. So, ayan. Yung ipapakita ko na lang is yung sa akin, na padala sa akin ni Ate Dinty. So, first, ayan, ito yung, ayan, Bayer, kailangan to ng asawa ko. And ito, Omega Fish Oil. So ayan guys, ito yung laman ng para sa akin. Ayan, may name siya. So itong bag na to, ayan, ang ganda. Kate Spade. So diba? Tignan natin. Ano kaya ang laman? Wow! Contributing primer. Drive highlighting stick. Wow, Laura Mercier. Tama ba pag-pronounce ko? Wow. Oh, diba? Super nice. Then, Jelly lip gel. Eyeliner and ito guys, eyeliner, brow gel. Wow, brow. Lip pencil. Wow. Super nice. And my favorite. Ayan guys. Super like this one.
Ganda ng lagayan ng stila. Ganda. Another bag. Tingnan natin, baka may dollar. Tingnan talaga kung may dollar.